It's Rubber Band Session. Yung TV ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paan ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin na puno ng gagamba, na sa tuwing iniisip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya't dito ako ngayon mayat-mayang naluwa, at ang tanging kayakap ko ay ang payat ng pusa. Buti na lang meron pang impilay sa decline,